morning guys, dito na naman tayo sa dating spot. Maniniksay ulit, susubok, sana makadali ng pang-ulam. So, samahan niyo ako guys hanggang sa dulo. Bahala ka sa buhay mo. Sana pahuli. Sige guys, update ko na lang kayo mamaya. Let's go. May naman ano. Dami na. Hindi naman ano. Yan na naman guys. Marami ko na, malaki. Ano, pangalawa. Ulitan natin mamaya. Yun, dali. Malaki to guys. Belahan.
Lunggot. Ito. Dali. Maliit pala. Ito malaki. Dagdag din niya. Dali. Lahan. Mababa sama. Ito niya. 50%. Yan. Ano yata? Dahil maliit. Ano malaki? Malayo kasi. Ito muna yung dali ko kanina. Mukhang mawala. Medyo malaki pa naman, sayang pag nawala. Dali. Layo, kala ko. Hindi totoo yan.
Ulit. Matanggal sayang. Naulog. Headshot. Long distance lang. Target. Bola lang yan. Nalayo. Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere. Yan guys, uwian na. Medyo nakajakpat tayo ngayon. Nakarami ng pang ulam. Yan o, madami-dami din to. Salamat sa panonood. At sa ulitin. So guys, ito lahat ng huli ko. Medyo jackpot ngayon. Yun o, may malalaki. Medyo jackpot ngayon. Ayos.